I-check ko lahat yung mga pinagawa natin sa kanila. Meron tayong ipinagawang ito nakikita natin, no? Service oil and filter change, grease tractor, lube filter, fuel filter. Hindi naman sa dinidiscriminate ko yung ano, no, yung mekaniko. Chine-check ko lang din, masigurado ko lang din yung gawa. Siyempre nagpa-service tayo, umabot tayo ng $530 dito sa pagpapa-service natin kay Cordapia. Siyempre truck natin ito. Alam ko talaga na mayroon talagang ano ito, mayroon talagang grasa ito, pero pinagpipilitan nga niya na hindi nga daw, wala daw sabi niya. Kaya pinuntahan ko yung ano, yung supervisor at humingi ako sa kanya ng second opinion. Talagang nagtataka ako doon sa mekanikong yon. Tinitignan ko yung ginagawa nila para malaman ko kung ano talaga yung nagigrisingan. So hindi lang yung tipong tinitignan ko yung trabaho nila, no, para rin sa sarili ko, upang sa ganun matuto ko kung ano yung mga grinigrisingan talaga. Although kahit hindi naman ako yung mismong sumisilong at kung ano-ano dyan, alam ko next time kapag ka nagpa-service tayo sa iba, alam natin yung ano, yung mga nagigrisingan. Ito yung isang concern ko kaganina doon sa ano, no? Hi you guys, good afternoon sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa Edmonton Flying J. Tatapos ko lang nagbuhat. Kita nyo naman yung loob ng aking bunk bed. Magulo pa. Ang dami-dami pang mga kung ano nung kalat dyan, kasi ginamit ko yung aking bunk bed. Tinas ko yung aking bed na yan para ma-space ako. But anyway, nandito tayo ngayon sa Flying J truck stop, kung saan maraming mga ano rito no, pwede kang magpa-repair ng truck mo, magpa-service, etc. Meron din siyang Clarity truck wash, pwede kang magpa-hugas. Sa previous video vlog natin, dito ako dati nagpa-service. Ngayon, dumating na naman yung pagkakataon guys para paservisan natin si Cordapia. Ang balak ko ngayon is magpapa-change oil ako, full service, change oil, papalitan natin ng fuel filter, tapos grease at lube. Wait muna rito ito para mabilad kasi basayan sa pawis itong mga ginagamit ko para sa aking ano, para iwas tayo sa injury pag nagbubot tayo guys. Bumili kayo ng ganito para sa ganun band race, kung sa ganun ma-execute nyo ng properly yung pagbubuhat nyo at may layo kayo sa anumang injury. Hindi basta nagbuhat, baka mamaya magbuhat kayo hindi kayo masyadong hindi maayos ang yung perform o pag-form, injury, mga joint, mga muscle nyo, marami kayong nagkakasakit o nagkakaroon ng problema sa mga joint sa pagbubuhat. Kailangan marunong kayo, hindi basta pagbubuhat guys, sinasabi ko na sa inyo. Ako, mayroon din akong injury dito, inaalalahin ko lang, kaya nga meron akong ganito para ma-isolate ko kung saan yung muscle yung magagalaw ko. Yun, dito lang muna to para ano. Punta tayo dun, samahan nyo ko, tara. Tara guys. Kukuha na rin ako ng tubig ko dun o yelo dun sa loob ng truck stop. Kung sakali man siguro meron silang pagkakataon o meron tayong time o hindi sila busy dun sa pagpapano, itatap down ko tong tractor at saka trailer ko. Iwan ko muna yung trailer dyan para pumunta tayo doon sa papaservisan natin. Oops. Saan kaya siya? Coil, hindi coil. Why? It's up to you. Kung saan mo gusto mag-park, mayroong space here. Doon tayo sa pa-service.
Hello? You guys busy? It looks like you guys. Oh, you're not. How long for the lineup? Do you have a lineup? Hi. I'll just be in my truck then. I have my camera on because I'm doing a vlog, but I'm doing a service. Is that okay to on? No. You don't like it? You don't like to publish your thing here so that you make... Okay, I will turn off. Thank you. Okay. Ayan guys, nakakakuha tayo yelo. Magpalamig na tayo kaya ang init-init. Umikot ako dun sa kabila eh, kasi dumiretso ako sa washroom. Bali alas 4 ang pagpunta natin dyan, i-unhook ko na si Cordapia sa trailer natin. Meron pang kalahating oras na pag-aantay. Ayan guys yan tayo sa may Delo. Pagkatapos pag inaantay natin yung oras, kumain muna tayo, mananghalian muna ako. Tama-tama. Tapos natin magpa-service, mag-shower ako, maligo ako, sabay tulog natin. Baka mamaya kailangan natin mag-drive. Wala pa naman tayong reload information, pero may na yung ano tayo, nakahanda. I-top down lang natin. Top down natin. Tapos magpa-service tayo. Yun. Kasi abante ko. Baba natin yung ano, airbag. Yun. Yan. Alright you guys, ayan. Kumain muna tayo bago tayo tuluyang ano, na-top down naman na natin yung truck. So kakain muna ako bago dumiretso, meron pa tayong panahon eh. Tama-tama meron na akong ano, instruction para sa aking gagawin na once na i-deliver ko ito mamaya. Ano? Sabi, once empty, head toward Calgary, Alberta. Was the trailer and drop into ocean trailer and pick up a loaded trailer early afternoon going to Langley. Dito tayo na Langley, British Columbia. I will send the details in the morning. Don't start your day till you heard from me tomorrow. Okay. Alright, yan yung sinabi niya. So pagkatapos mag-deliver mamaya ito, diretso tayo ng Calgary, Alberta sa ocean trailer doon. Drop ko ito pero paugasan ko muna. Dito na lang siguro, balik na lang ako dito sa Clarity Was. Ayan. Medyo pagkatapos nito tulog natin para malakas tayo mag-drive. Mga 2.5 oras ang drive mula dito hanggang Calgary yata. Guys, kain tayo. Meron tayong broccoli which is favorite natin, patatas, nilaga, kunting meat, kunting karne, yan. Okay na to.
Alright you guys, tapos na tayo kumain. Walis-walisin ko lang muna konti itong truck, ng truck para bago natin iayos itong mga gamit ko. Maraming mga food bits kasi, konting walis lang. Kasi nung nakaraan, bago kami nalininis naman ni misis to. Itong mga ganito ko nga inuwi namin dahil brinas medyo lang, para naman hindi masyadong madagdagan ng dulong. Nagamit ko kasi itong malaking kahoy na to para sa magbubuhat ko. Tapos andito sa loob yung aking mga unan, sinisiksik ko para magkaroon ako ng space. Alright, ito yan lang, walisin ko para malinis. Alright, dang pa yung kapihan ko, tubigan. Dito pa. Linis lang habang nag-aabang. Ayan, okay na. Alright. Yan. Ayan, kahit pa paano, ganyan lang. Organize lang dito sa loob ng truck. Masikip na yung ang loob ng truck, pero kahit pa paano na-organize. Ayan. Ayan guys. Ayan, okay na. Pwede na ako umilahilata kung gusto ko. Okay, tapos na tayo kumain. Pero antayin ko na lang yung oras. Papunta tayo dun. At pagkatapos nun, maligo muna ako. Maligo na lang muna kaya ako kasi mahaba-haba pa yung oras. Ano pa lang ngayon oras na ba? 3:34 pa lang. 30 minutes, tama. Maligo muna ako, may 30 minutes pa bago tayo pumunta ron. Tara guys, maligo muna tayo bago tayo pumunta doon ligo muna tayo. Pagkatapos puntahan natin yun. Hello. Meron kayong bakante? Shower? Sa shower? Yes. Okay. Makapag-shower nga. Here you go. Thank you. Thank you. Alright, shower number 5. Meron pang towel guys, pamunas ng paa. Ano ba yung shower? Nakarating na rin ako dito. Ayun. Mantang, maka-shower na tayo. Tingnan natin nga itong shower nila, kung gaano kalinis ang shower nila dito. Ang ganda Yun, lock natin. Wala, nakalock na siguro sa loob yan. Okay. Nakita nyo, malinis na malinis yung kanilang shower. Ang isang complaint ko lang is yung pinang-map siguro nila hindi masyadong naanlawang. Yun lang naman. Okay. Hindi masyadong malakas yung kanilang shower. Anyway, okay lang. Ginamit ko is
points card ko, which is kapag nagpapagas tayo, meron tayong points card na nagagamit. Ito rewards card guys, makaka-earn ka rito ng pagkain at the same time yung shower free. Kung wala kang ganito at kung magsha-shower ka sa ganito, ang isang shower, ang alam ko dito sa Canada is $13 yata ang isang shower. Dun sa US is, ewan ko kung 16 o 13 din. Pero dun is USD pa, dito Canada. Malaking bagay yung $13 ha. Isang buong large pizza na mabibili mo nun. Yun guys, but anyway guys, balikan ko kayo at maliligo lang muna ako. No? Right you guys, yan. Presko na naman tayo, nakapag-shower na tayo. Tama-tama ito. Hindi ko nga ginamit yung kanilang tuwalya, mahirap na, baka mamaya agkurikong tayo dito. Tama-tama ito, summer naman. Kapag sando-sando na rin ngayon, pag winter alright guys, ito tara. Alright. Done? Yeah, you want the key? Alright, thanks man. Welcome, bro. Yeah. Alright guys, dito na tayo. Alright. Pwesto ko lang yung mga pinaggamitan ko. Mga damit ko, ilagay ko dito. Mga sabon ko, ilagay ko dito kung saan yung proper place, para hindi siya sagabal. Yan lang yung mga yan. Okay, so itong fish towel ko, nilalabas ko talaga. Pamunas ko ng kamay ito pag kumakain ako. Wala tayong sink dito eh. Okay, tabi natin itong mga bag, damit ko, pinaglumaan. Dito ko naman nilalagay para tsaka ito, yung aking kaldero. Diyan ka lang muna. Doon pa yun. Inalawan ko pala yung aking yung aking shirt na pinagbubot kasi basang-basa ng pawis. Ayan. Alright guys, kahit naman syempre nandito tayo sa loob ng truck, magpabango rin naman tayo. Para sa ganun kahit pa paano maiba naman ang amoy ng loob ng truck natin kahit walang pumapasok. Kasi sa totoo lang, ang loob ng truck ko guys, amoy basang aso na, wet dog. Kasi nga pinagpapawisan ako, yun. Kaya nga pagka binubuksan ko, palabasin ko yung moist ng katawan ko, tapos yung pawis ko, tapos halo-halo pa yung sabaw, natatapon dyan sa kaya milat-milat, sabi nila. Tara, samahan nyo ako, punta na tayo doon. Kasi tamang-tama, na rin 3:30 na, tamang-tama, 3:30 na. Alright. Pumila na tayo doon upang sa ganun hindi na tayo maunahan pa ng iba. Balak din lang naman natin magpa-change oil dapat doon na tayo. Tapos ipanda rin ko na yung aircon mga kaibigan, kasi iidlip ako pagkatapos nito para lumamig na tong loop ng truck. So dito, tulad nga kaganina, ayaw nga nilang magpa-video, so hindi natin bibidyoan.
May guider tayo, guider. Straight. Okay. Ayan guys, tulad nga ng sabi nila, hindi ko nabibidyoan no doon sa loob yung mga tao kasi ayaw nila. Sabihin ko na lang sa kanila kung ano yung concern ko, kung anong papagawa natin, which is simple lang. Lube grease lang naman ang kailangan natin. Yan, bababayin ko lang guys, no? Okay. Just put the Turk Enterprise. Yeah, that's the one. Yeah. Odometer, just hold on. Our odometer is 55, 54, 57. 54. No, 55, 54, 57. 55. 54, 57. Yeah. Do you have a unit number? Unit 2098. The tractor unit 2098. Alrighty. Oil filter change. Yeah, lube, greasing, and change oil and filter change. That's what it is. Yeah. You want fuel filters? Yes, please. Ready to make grease? Yes, What kind of oil? just the regular one. And the number? For the truck. 540, 1030, 1540. So which one is better? Depends on your truck. This is Volvo, so you know better. Can you tell me? I need to open your heart to find out. Yes, please. Mahirap din kasi basta-basta tayong ano eh. Yun. Para mas maganda na lang. Hindi ko bibidyoan guys kasi ano eh, ayaw nga nila siyempre. Alright you guys, ang sabi niya 10:30 daw, 10:30 yung klase ng langis na ilalagay. Shout out nga pala no, kay Kuya Molong Romulo na Pulda, kausap ko nung nakaraan. Maganda yung advice niya sa akin eh. Lahat ng mga maintenance record, kung bumili ka ng notebook mo, isulat mo para alam mo, sabi niya sa akin, which is maganda nga yun. Kaya nga magsisimula ngayon, magsusulat na ako ng ano, ng ipinagawa ko kung ano yung lumabas doon, which is normal lang din naman na ano, na pag-greasing, change oil filter, tapos lubricate, change oil. Yun lang naman eh papagawa natin, which is today, susulat ko ngayon is 11 ng ano, July 7. So, July 7 2023. Okay, so andito tayo ngayon sa Edmonton, Alberta. Lagay ko na rin yung lugar on AB. Tapos odometer, Udo is 555447. I mean 57. Tapos ilalagay ko rito yung mga pinagawa natin 1, 2, 3. So change oil, and filters. So 10:30 ano
ang ginamit nila guys is 1030 yung ano, yung klase ng langis na ano na iaano, tapos grease and lube, grease and lubrication. Yun lang. Yan guys ha. Shout out sa'yo Kuya Mulong. Yung nakarang araw nag-usap tayo, no? Haba ng pag-uusap natin. Yung advice mo sa akin maglista ng pinagawa ko sa truck ko, ito nga, tamang-tama. Meron akong extra notebook. Yan. Salamat sa mga advice mo sa akin. Ngayon, ang next time, malamang na pagpapa-change oil ko is kapag umabot siya ng, sabihin na natin mga 40,000 kilometer. Yun. Para sa ganun eh, meron tayo talagang ano, meron talaga tayong record na yung kilometer na sinusunod. Minsan kasi sumusobra, minsan kumukulang. Ganun ako eh, hindi ko nire-record. Ngayon dito pagbabasihan ko. Antayin lang natin, madali lang to. Yung ganyan, no? Napalitan na yung change oil. Kaso itong ano ko, hindi pa nila nilalagyan to. Sabihin ko nga sa kanila. Pero meron na dun sa ano, mga lubron, ano na yung ano. Sa likod, tignan natin guys. Okay, meron na siya. Matipid sila. Ball joint. Paggrasa. Nandito lang sa truck ha. Wag doon sa mga mukha nila. Kung truck lang ang, ayun o, may mga pula-pula dyan. Alright guys, oh, palitan ng fuel filter, nag-greasingan lahat yung mga supposed to be greasingan, ball joint, tsaka kung ano-ano pa dyan. Mamaya paglabas, titignan din natin. Ayun oh. Kasi dito medyo madilim eh. Bawang-bawi na naman ang fuel filter natin. Marami pa yung ating ano. Alright you guys, nakabalik na tayo dito sa ano, sa pwesto kung saan nandun yung trailer natin. Ihuhook ko na lang mamaya yan. Yan. I-check ko lahat yung mga pinagawa natin sa kanila. Meron tayong ipinagawang ito nakikita natin, no? Service oil and filter change, grease tractor, lube filter, fuel water separator, Chevron Delo 400 SYN 10W30 environment PGST on sale. Andyan yung mga amount guys. Inabot tayo na naman ng $529.50 Canadian dollars. Yan ang ano, ang presyo ng paserbisyo natin kay Cordapia ngayon. Lagay ko lang muna rito, baka lipa rin. Gusto kong i-share sa inyo guys, no? Para sa mga nakasunod sa mga video vlog natin, itong pwesto na to o itong location na to, ito yung pangalawa kong pinagpaservisan dito. Siguro mga 2 to 3 months ago siguro dito rin ako nagpaservis sa mga nakasunod, no? Talagang nagtataka ako doon sa mekanikong yon. Nung una, lumabas ako doon, nandito na, nandun na ako sa may parkingan ng trailer, i-hook ko na, chinik ko yung truck at saka trailer, nakita ko parang may kulang kasi sa torque, no, sa ibang pagpapagreasingan tinitignan ko yung ginagawa nila para malaman ko kung ano talaga yung nagigreasingan. So hindi lang yung tipong tinitignan ko yung trabaho nila, no, para rin sa sarili ko upang sa ganun matuto ko kung ano yung mga greasingan talaga. Although kahit hindi naman ako yung mismong sumisilong at kung ano-ano dyan, alam ko next time kapag ka nagpa-service tayo sa iba, alam natin yung ano, yung mga nagigreasingan.
ito yung isang concern ko kaganina doon sa ano, no? Sa ano, doon sa mekaniko, yung bata, sabi niya hindi daw grinigrisingan itong ball joint na to. I mean itong itong ano na to, itong steering shaft na to dito sa may joint dito. Yan, lininis ko nga yan, marumi ka ganina eh. Sabi niya sa akin may mga lugar daw sa Volvo na hindi daw grinigrisingan. Yun ang sabi niya sa akin. Ganun ba? Sabi ko, tapos bumalik ako sa truck. Parang hindi ako mapakali kasi alam ko kapag ka nagpapagrease ako sa torque o kahit doon sa trappers noon, may nakikita akong parang bagong grease na inilalagay dito. Yan. At ang sabi ko sa sarili ko, babayin ko nga muna puntahan ko yung supervisor nila kasi nandun siya doon sa may kahera. Ayaw nila kasi magpa video. So bilang respeto, sinabi ko sa kanya, gusto ko lang malaman kung hindi ba grinigrisingan talaga ito. Sabi ko, sumama siya, ipinakita ko sa kanya, ito ba hindi ba talaga grinigrisingan? Ito nga guys, ito. Sabi ko, yan ito, hindi ba dapat grinigrisingan? Yun ang sabi ko. Ang sabi daw ng supervisor nila, sabi niya, may grinigrisingan kasi parang ang nangyayari, ang sabi nung isa, yan ang nakita nyo yung maliit na butas dyan sa gitna na yan. Hindi ko nahawakan kasi magrasa guys eh. Ayoko yung kamay kong maliit na butas doon sa sa ilalim na yan. Ang ginagamit nila dyan yung parang needle, itutusok dyan para magrisingan. Hindi yung tulad ng mga katulad nito guys mga katulad kasi ng mga yun yung katulad sa ilalim na yun. Nakikita nyo sa ilalim na yun mayroon siyang parang nipple na itutuing na katulad dito may nipple yan. Ang pinapasok lang dyan yung pang greasing nila. Unlike this one guys, ito kasi parang butas yan, wala siyang nipple. So ang sabi nung supervisor, wala siyang nipple kundi mayroon siyang butas na i-inject mo yung needle upang siguro pumasok dyan yung grasa. Ayan, kaya hindi naman sa dinidiscriminate ko yung mekaniko. Chine-check ko lang din, masigurado ko lang din yung gawa. Siyempre nagpa-service tayo, umabot tayo ng $530 dito sa pagpapa-service natin kay Cordapia. Siyempre truck natin ito. Alam ko talaga na mayroon talagang grasa ito, pero pinagpipilitan nga niya na hindi nga daw, wala daw sabi niya. Kaya pinuntahan ko yung supervisor at humingi ako sa kanya ng second opinion. Yun, ano yung nangyari. Kaya nga guys yun, hindi masasabing parang inaano ko siya sa supervisor niya. Siyempre, nag-ano lang din naman tayo. But anyways guys, bago ko makalimutan, shoutout nga pala kay Kuya Mulong. Nakarang araw lang, nag-usap kami. At yun, inadvise na naman niya ako ng mga bagay-bagay regarding sa truck. At isa pa, gusto ko rin i-shout out yung magkapatid na pirming agbuy-buya kanya ating taga Puerto Princesa ni Jojo kan ni Rodel Hamura, nakanakan ni Kuya Orly Aquino. Agyaman nagtado ti pa nagsupport tayo nyo niya, lalakay ori nyo kastingan na numulang ti pa nagblablag tayo. Thank you talaga. At sa inyo yung lahat mga kaibigan, shout out na rin sa inyo, thank you. Yan guys, yan, check pa natin. So yan, sa ilalim, medyo makalat, pero okay lang. May mga, sabi niya, may mga, hindi ko lang kasi alam kung ano pa dyan sa ilalim. Pagka may pagkakataon talaga ako, gusto kong silong-silungin din yan para malaman ko kung talagang nagigrisingan yung mga bagay-bagay dyan Ito, nagrisingan. Kasi ito minsan, nagiging nagiging tumitikas Yan. Napalitan ng fuel filter. Ito makikita natin to. Malinis na malinis guys. Ang gasolina andun, nasa ilalim, hindi pa umaangat. Okay, so greasing dito. Okay, greasing dito. Ayan, makita natin lahat. Yan, mataas pa yung ating coolant.
Hindi man tayo mekaniko, pero siyempre tinitignan naman natin yung mga ginagawa ng mga ng mga nagsiservice sa truck natin. Siyempre nakikita natin kung ano talaga yung mga ginagawa nila, upang sa ganun ma-tsempo man tayo sa kabila o sa ibang lugar magpa-service, at least alam natin yung mga dapat ginagawa kung when it comes to greasing lang. Yun. Ayan. Andun, yung greasingan. Okay, so yan. Yan. Mukhang okay naman siya lahat, guys. Yan. Hindi man tayo mekaniko, no? Hindi man tayo talagang marunong sa sa mga ganito pag may mekaniko, pero siyempre sa nakikita natin yung mga ganitong bagay, at least kahit papano natututo tayo. So siyempre ganun talaga yun, guys, kahit papano naman kahit sino naman Ayan, natapos ang service ni Corday na naman. Maraming salamat sa inyo walang sawang panonood at pagsupport sa video vlog natin. Na-share kong ito kahit papano siguro may kapupulutan. Double check natin yung mga ginagawa ng mga mekaniko na yan. Ayan, guys, yun lang naman ang aking masasabi. So paano mga kaibigan, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsupport at panonood sa video vlog nila kayo, mag-ingat kayo lagi, stay safe, keep safe, eat healthy, at higit sa lahat, guys, lakad-lakad tayo pag may time. Yan, guys, peace up sa lahat. Thank you, bye bye for now. Lakay Pinoy Tracker.